dumako naman tayo sa geometric means. Ano tong geometric means? So, meron tayong isang halimbawa dito. Mag-insert ng 3 geometric means between 5 and 325. So, prepare ko na to, no? Ang first term natin ay 5. Ang last term natin ay 3,125 based dun sa example, no? So, using this formula, rule, mahahanap natin yung common ratio, no? So, sinulat ko na rito na ang A sub n natin, no, or A sub 5 is 3,125. Tapos ang first term natin is 5. Ang common ratio ang hinahanap natin, 5 minus 1 is 4. So, what we did is we divide both sides by 5. So, 5 divided by 5 is 1. Hindi na natin kailangan isulat. 3,125 divided by 5 is 625. Okay? So, to get this, kukunin lang natin yung fourth root. Fourth root ng R. Anong magkabilang panig, no? Fourth root. So, usually pag fourth root, kailangan mo talaga ng calculator, no? Pero ang pwede mong gawin is square root mo to. Ang square root ng r raised to the fourth power is r squared. Oops. Tapos ang square root naman ng 625 is 25, no? So, square root mo lang ulit. R squared, square root of r squared is r. Ito na. Ang square root naman ng 625, ay ng 25 bale, ay 5. So, bale, ang root natin, ang ratio natin is positive, negative 5, no? So, palitan lang natin yung value nito nung common ratio, and then we can have the value of our for 3 terms, no? Yung hinahanap na 3 terms. Pero dahil positive negative ang ratio, so meron tayong dalawang sequence na magagawa, no? Isa para sa positive 5 at ang pangalawa na para sa negative 5. Okay? So, sinolve ko na, pinalitan ko na sa through substitution. So, nakita na natin na para sa positive 5, if r is equals to 5, so we can see na ang ating a sub 2 ay 25. Tapos, ang ating a sub 3 is 125. Ang a sub 4 is 625, no? So, sundin nyo lang tong, kung mapapansin nyo rito, no? This is 2 minus 1, kaya naging 1. So, bali 5 times 5 is 25. Ito naman, 3 minus 1 naging 2. So, 5 times 5 is 25. Times 25 is 125. Ito naman, no? 5 times 5 times 5 is 125. Times 5 is 625. So, sa kabilang banda, kung ang R naman ay negative 5, makukuha natin ang sagot na sa A sub 2, negative 25. Sa A sub 3 is positive 125. And A sub 4 is negative 625. So, meron tayong dalawang sets ng geometric sequences. Ang una, positive lahat. Ang pangalawa naman ay merong mga negative. Okay? So, yun yung paraan para makuha yung geometric means. Ngayon naman, pag-aralan naman natin kung paano naman kunin yung sum of terms of geometric sequence. So, dito meron tayong tatlong kondisyon, no? Meron tayong tatlong kondisyon. Ang unang kondisyon, kapag ang ratio natin ay hindi
not equal to 1. Hindi siya equal sa 1. Ang pangalawang kondisyon, kapag ang ratio naman natin ay equal to 1. At ang pangatlong kondisyon, kung ang ratio naman natin ay equal to negative 1. Actually, may pang-apat pa na kondisyon. Pero, mamaya na natin yung titingnan. Tutukan muna natin tong tatlong kondisyon. Sa pangatlong kondisyon na nabanggit natin, no, mayroon pang sub-condition. No? Ano naman tong sub-condition? Kung yung term na hinahanap ay even, no, kung ang term na hinahanap ay even, 0 ang answer. Pero kung ang term naman na hinahanap ay odd, so kung ano yung first term, yun na yung sagot. No? Okay, so explore natin to. Dito tayo. So, mapapansin nyo dito muna tayo sa taas. Yung sequence natin, it is multiplied by negative 1. Kaya nakuha natin 2 times negative 1 is negative 2. Negative 2 times negative 1 is positive 2. Positive 2 times negative 1 is negative 2. Negative 1 times negative 2 is 2. So on and so forth. So, ang mangyayari is 2, negative 2, 2. Ganun lang. Pag ganun lang. Dahil ang ratio natin is negative 1. So, dahil doon, ito yung gagamitin natin na formula, no? And then, ang hinahanap niya is first 10 terms. So, ang n natin ay 10, which is an even number. So, even number yung ano. That's why, ang answer natin ay 0. No? Automatic na kaagad, 0. Paano naman kung ang hinahanap ay hindi even number? So, kagaya ng halimbawa na ito. No? Ang hinahanap naman dito is yung unang 11 terms or first 11 terms. So, automatic, ang sagot natin ay 2 dahil ang first term natin ay 2. Okay? So, tapos na tayo dun sa condition na kung saan negative 1 ang ating ratio. Ngayon, dumako naman tayo dito sa kung saan ang ratio natin ay hindi equivalent sa negative 1, no? Or sa 1. No? So, ang ratio natin ay 2. So, kung mapapansin, kung maaalala natin, balikan lang natin muli. Dito sa taas, meron tayong dalawang formulas, no? Meron tayong dalawang formulas na pwedeng gamitin kapag hindi equal to 1 yung ating anong tawag dyan? Yung ating common ratio pag hindi equal to 1, no? So, gamitin natin yung una, no? So, first 5 terms. What is the sum of the first 5 terms? Itong formula na to, madaling siyang gamitin, pero ang kailangan lang ay alam natin na yung mga terms. No, meron tayo rito sa taas, sequence 1, 2, 3, 4, 5. No? So, substitution, ang unang term ay 3. Tapos, ang panglimang term or ang a sub n natin ay 48. Multiply natin sa common ratio na 2. 1 over 2. So, 48 times 2 is 96. So, 3 minus 96 is equals to negative 3. 1 minus 2 is negative 1. So, negative 93 minus 1, negative 93 divided by negative 1 is positive 93. So, kung i-add nyo to sa calculator, makukuha nyo yung sagot na 93 din. No? So, dito naman, sa pangalawa, kung hindi natin alam kung ano yung mga terms, like, ang example na to, what is the sum of the first 7 terms? Meron tayo ritong 6 lang na terms, or kaya 5 lang na terms. So, hindi natin alam yung pang 7 terms. Oh, ito naman ang gagamitin natin na formula. No? So, ganun din, substitution lang. Yung A natin is, or first term, a sub 1 is 3. So, palitan. Ang ating R ay 2. Palitan lang natin. Ang N naman natin, or 7, dahil yun ang hinahanap, no? 7 terms. So, palitan. Ganun din sa baba, 1 over R or 1 over 2.
dahil ang R natin ay 2. Okay? So, 2 raised to the 7th power is equals to 128. No? 128. And then 1 minus 128 is negative 127. No? Negative 127. So, 3 times negative 127 is 381. Negative 381. I-divide mo sa negative 1, makukuha mo yung answer na 381. So, hopefully, na-catch up nyo kung ano yung process ng pag-answer sa sum. No? Hinahanap natin dito yung sum. Or, bali, i-add natin lahat ng terms para makuha natin ito. Okay? Ito yung panglimang condition na sinasabi ko. No? Panglima ba yan? Pang-apat. O, panglima. No? Ang formula na pwede mong gamitin is A sub 1 is equals to 1 minus R. Pero, dapat natin tandaan or pakatandaan na magagamit lang natin tong formula na to kung ang condition ay sum to infinity, no? Kung hanggang infinity yung hinahanap, no? Kung hanggang infinity. Kung finite, kung limited lang, no? Babalik lang tayo dito sa mga naunang formulas. Balik lang tayo dito sa ating mga naunang formulas. Okay, ito, no? Babalik lang tayo dito. Pero kung ang hinahanap ay infinity, ibig sabihin, ito, walang katapusan, no? Walang katapusan. Makukuha natin yung sum using this, no? Pero dapat tandaan natin na ang ating ratio ay mas mataas sa negative 1, pero mas mababa sa 1. So, tingnan natin tong sa baba ulit, no? Meron tayong sequence dito, 1/2, 1/4, 1/8, 1 over 16, no? So, up to infinity. Walang katapusan. So, paano makikita natin na ang ratio nito is 1/2. Pag minultiply natin ang 1/2 sa 1/2, magiging 1/4. Kapag minultiply natin yung 1/4 sa 1/2, magiging 1/8. Pag minultiply natin ang 1/8 sa 1/2, magiging 1/16. Pag minultiply natin ang 1 over 16 sa 1/2, magiging 1 over 32, so on and so forth, walang katapusan. So ngayon, pwede natin gamitin yung formula na to. Kasi, naano niya yung condition na ang common ratio is greater than negative 1 pero less than 1. No? So, pwede na tayong gumamit. So, dito, substitution, pinalitan lang natin. Ang unang term natin ay 1/2. That's why I placed 1/2. Ang pangalawang term naman, ang R natin is 1/2 din, yung common. So, we have 1 minus 1/2 is 1/2. So, 1/2 divided by 1/2 is equals to 1. No? Any number divided by itself is equals to 1. So, that's it for geometric sequences. Hopefully, meron kayong natutunan sa lessons na to. So, ang lesson na to ay kung medyo mahaba yung video, hati-hatiin lang natin, no, para hindi mahirapang ma-upload sa YouTube. Okay? So, thank you for watching and kita-kita tayo ulit.